Ganina ka pa ha? Ayuhin mo yung kagulingon mo ha? Wala na sa lugar yung mga pagdududa mo diha. Ganina na jud ka ha? Sandali, ako kanina pa? Ganina ka pa bitaw? Wala na sa lugar yung pagdududa mo diha. Hindi naman yan maooy. Binuang naman yan. Bakit? Bakit si mong mata? Napaka-insensitive mo eh. Group study nga? Ano bang gusto mong madudunggan sa baba ko, ha? Mamutmut na lang ako dire? Mutmutan na natin ka? Hindi ka naman totoo sa akin eh. May mamutmut na lang siguro ako nito. Kasi hindi ka naman totoo sa akin eh. Oh, Ganyan ka namang palagi. lagi? Talaga? Lagi? Oo, palagi. Bakit hindi ba? Ako sa'yo. Pumunta ka dito, drunk, having just... Having just what? Akala mo